Salamat po at sa lahat ng mga kasamahan natin na andito nagantay sa ating weekly na ano webinar no dito sa uh, via Zoom na kung saan napakagandang paraan para din may siwalat natin yung panampalataya lalong lalo na sa mga Katoliko at mga hindi Katoliko. Unang-una po eh, salamat po sa imbitasyon na binigay sa atin ni Brother Christian Yuan kung saan ay isa tayo sa magiging speaker sa ganitong pag-aaral pero alam naman natin, no, Hi hindi pa ako tinatawag natin na uh, sa Bisaya pa qualify o takos no, sa ganitong pag-aaral. Pero sikapin po natin na uh, maibigay yung, uh, yung tamang, uh, tamang pag-aaral, tamang pag-unawa po ukol sa ating panampalataya, lalong lalo na sa moralidad na kung saan napaka po sa panahon natin ngayon. At humihingi po ako ng paumanhin na hindi po ako nakapagpasok uh, kaga dito, nakapasok kagad dahil po meron din tayong seminar sa isang bayan dito sa Sambuang del Sur na kung saan ay renew ah, merong meeting yung mga alagad natin, yung mga alagad natin sa tukuran sa Sambuanga Sur. So, medyo 30 minutes po po yung biyahe at malakas ang ulan dito sa Pagadian kaya hindi po ako nakapasok agad. So, ngayon po, let me share my presentation dito sa ating screen para din po eh makita po ninyo no itong pag aralan natin sa mga oras na ito nakita niyo po ba yung ano sa screen nakita niyo po ba yes po prof yes, screen lang kasi parang hindi siya full yan yan okay oh. so ang tema po natin ngayon tatawagin uh, niyo lang uh, tawag niyo lang sa akin ha brother Kenneth lang Walang wag lang yung ano, yung prof kasi hindi pa ako, <laughs> hindi pa ako ano qualified diyan. Ah uh, sa ano po, sa oras na ito tatalakayin natin itong virtues and vices. Ah uh, na kung saan kung makita po ninyo sa screen ay uh, meron pong isang magandang nakasulat, isang magandang mensahe na dito natin tinatawag nating bigyang pundasyon ng ating pag-aaral. We first make our habits and then our habits make us. So, dito po tayo, pag nilayan po natin ito, itong nakasulat na ito kung saan, nakakatulong sa atin para meron tayong distinction sa ating mga habits at lalong-lalo na ito pala yung magiging tinatawag nating uh, makita ng mga tao sa atin itong mga habits. Kaya kung maari, eh, meron tayong mga good habits na maibigay hindi lang sa sarili kundi sa tinatawag din nating trabaho sa ating pamilya lalong-lalo na sa ating pamilya at sa ating apostolado so define muna natin yung meaning of virtue define muna natin yung virtue ay ibig sabihin po nito is a very simple concept to define napaka simple lang mga itong konsepto na i idefine natin itong virtue kasi kung vices ang ating i-define naman, vices is a bad habit. So therefore, virtue is a good habit. Sa so ngayon ba kayo nito? Vices, mga vices, a bad habit, and virtue is a good habit. Sabi ng ating Catechism of the Catholic Church number 1803, kung meron kayong mga Catechism of the Catholic Church sa inyong pag-aaral, pwede niyong basahin. Merong definasyon tinatawag doon na virtue is an habitual and firm disposition to do the good. Ito pala, yung habitual and firm disposition para magawa natin ano yung tama, ano yung tamang gawin. So therefore, virtues and vices form a person's character. Ibo ba, ba kung nabasa natin kanina yung we first make our habits and then our habits, make us. Virtues and vices form a person's character. Dito, dito natin nakikita ano yung karakter ng tao sa kanyang vices at sa kanyang virtues. Siguro sa ating sarili, pag ninilayan natin, ano yung mga uh, makakatulong na mga virtues para maiwasan natin yung mga vices na kung saan ito yung magiging karakter ng isang tao kung titingnan natin Yung definition ng ating Catechism of the Catholic Church number 1803. So virtue is a very simple concept. Vices is a bad habit. So therefore, yung virtue is a good habit. No? Then, next, next natin ha. Titingin dito gumagana. Take lang ha Ayan. The importance of virtue. Dito natin pag nilayan, ano yung mga mahalaga, no? bakit mahalaga yung virtue ng isang tao? Kasi without personal virtue, we will do good only sporadically. Ibig sabihin, hindi consistent. Kung wala kang virtue, hindi consistent yung pagawaan mo ng tama. Kung wala ka nito, hindi ka hindi mo maintain Magawa mo lang yung tama pag gusto mo, pero babalik ka rin sa yung mga vices. So, ang importante, ang napakahalaga nito, kasi kung wala itong virtue, mga kapatid, magagawa lang natin yung karapat-dapat at tamang gawin kung gustuhin lang natin. The main source of a good and happy life for the human race, for each nation and community, and for its family is the personal virtue of each individual. So dito mga kapatid, the main source of a good and happy life. Tatandaan niyo ba yung sinabi ni Presidente Enrele? Gusto ko happy ka. <laughs> Kaya ito pala yung sikreto. The main source of a good and happy life, itong personal virtue of each individual. Gusto ka yung komunidad, gusto ka yung nation, lalong-lalo na yung basic na community, yung family, ay maganda yung patutunguhan, dapat meron kanitong virtue, mga kapatid. So, dito, sisikapin natin na magawa natin ito, lalong-lalo na sa ating komunidad, lalong-lalo tayo, mga Catholic faith defender kasi share ko lang dito sa amin, Kapag sinasabi ni Catholic Faith Defender, kasi mga old ni Catholic Faith Defender natin dito, grabe yung debate, magaling sa debate, pero yung mga vices ay napakarami kaya hindi no hindi hindi tinatawag natin hindi maging maging form ang isang organisasyon kung wala po tayo nito no system or set of laws however perfect can work for good without virtues individual, individuals. So, bawat isa sa atin, ito yung pagnilaya natin, ito yung uh, sinasabi po ng ating Welcome uh, po sa mga pumasok, sa mga nakapasok pa po sa mga oras na ito. Meron pa isang definition virtues, unless we lost them, last forever. They are cultivated by its external good action and underlie the habit habitual quality of virtuous action virtues improve not just what you do but what you are ito pa lang paggawa natin ng tama itong paggawa natin ng makakabuti sa ating sarili sa ating komunidad sa ating pamilya mag-improve ito not just yourself sa iyong sarili hindi rin sa komunidad kundi pati na rin sa iyo rin sa iyong sarili and every lover knows that the object of love is not just deeds but persons. For example, your boss may care more about what you do. Of course, gagaya ko eh, isang ang nagtatrabaho sa isang radio station. Kag meron kang mabuting karakter, hindi lang yung tinatawag natin na yung ginawa mo ang magugustahan ng iyong boss, yung superior sa iyo, kundi pati na rin ang iyong karakter, lalong-lalo na meron kang magandang ginawa no lalo, lalo na pag naipakita mo yung ano yung tama ano yung factual ano yung totoo na ginagawa mo sa trabaho but the opposite of true but the opposite is true for those who love you and god is not our boss but our but our loving father kasi meron mga meron kasi mga tao na ang kailangang definition ay ang Diyos ay parang busing, no? Dito sa Bisaya, dito sa Mindanao, lalo na dito sa Pagadian, sinasabi yung boss dapat astig, dapat kilala, dapat merong political will, no? Pero ang Diyos po ay is not boss, but He is our loving Father. Kung matatandaan po ninyo yung sa isang prodigal son, sa Bisaya pa, ang anak nga malapason. Pero ayon sa isang pag-aaral, pwede din natin na tituluhan yung naturang tinatawag nating parabol na ang amahan nga malapason, ang ama na nagsasayang, ang ama na nagsasayang. Bakit? Pwede natin gawin na ang ama na nagsasayang. Kasi hindi boss ang Diyos, kundi siya ay ama. Ano yung sinasayang niya? Sinasayang niya yung pag-ibig sa kaniyang anak. Na binigay niya unang-una, ngunit yung kaniyang anak ay hindi uh, hindi nakita yung magandang na idulot sa pag-ibig ng kaniyang ama. Pero sa huli, yung pag-ibig na sinayang ng anak mula sa ama, ang ama pa rin ang unang nakakita sa kaniya. Diyan sa Luke chapter 15, kung basa natin yan, ang anak ay pauwi na sa kanilang pamamahay pero ang ama ang unang nakakita. Hindi ang anak ang unang nakakita sa kaniyang ama, kundi yung ama ang nakakita sa kaniyang nawawalang anak. Bakit? Kasi ang Diyos ay parati nakatingin, lalong-lalo na ano yung mga mabuting plano at ginagawa natin. No? So, yun. Yung ating pag ng Diyos ay our loving Father. Napaka mapagmahal na Ama. God is love. Sabi na San Juan, Saint John God is love. Eh, happy Fiesta pala, no? Saint John Jan, uh, the Baptist. Sa mga parokya na nagpipiesta ngayon, happy, happy fiesta sa ating lahat, mga kapatid. Kaya pala, sabi yung mga matatanda dito sa pagadian, kapag San Juan uulan talaga. uulan talaga. Kaya napakalakas ng na ulan namin dito. Now, dito naman tayo. Ano ba yung para sa inyo, sa tingin, ano yung tinatawag natin na bakit tayo gagawa ng ano, tama. Gagawa ng why should I be good? Ano yung bakit tayo magiging gusto natin na magiging mabuti? Gusto natin na gumawa ng mabuti? Para sa inyo, sa mga ah uh, sa login ng Zoom. Pwede so, n' kayo magsalita. Ano yung sino yung makapagbigay? Ano yung uh, makita ninyong rasyon? Go ano to yung God goal. Ano yun, sis? <laughs> to make God happy. Para maging masaya ang Diyos. Correct, no? Para ang Diyos ay masaya sa ginagawa natin, no? Ah, uh, kaya nga, sa Golden Rule, ano yung ginagawa mo sa yung sariling kapatid sa yung kapatid ay ginagawa mo rin yon sa Diyos no so yon yung nga napakaganda ng sagot no ng ating kapatid tama yon kasi sabi dito the question is simple and profound and kaya lang ha and requires a simple and profound answer personal virtue is the key is the key to to improving the world finding happiness and helping other people to be good and happy too. Yet the ultimate end of virtue is even greater than this. Great goals. Katikisam di Catholic Church number 1803, sabi niya, the goal of virtuous life is to become like God. To become like God. Ginawa natin ito, sa, gaya ng ating sinabi ng ating kapatid, para masaya yung Diyos para mag-improve yung estado ng world natin na kung saan nawala na yung tinatawag natin na sense of belongingness dito sa amin. Napakaraming mga nagbigti. Meron pang dalawang magkakaklase, sabay-sabay silang nagbigti sa isang kahoy na nakaharap silang dalawa. Kasi nakikita nila iba talaga yung ano yung daigdig natin ngayon no napakarami ng uh, magagamit na communication pero ang pamilya ang world merong miscommunication ang ano nangyayari sa atin so, itong personal virtue makatulong ito sa ibang tao para magiging happy sila para maging masaya sila para mas mabuting tao din sila of course and of course ang great goals natin kaya gagawa tayo ng mabuti. The goal of virtuous the the goal of a virtuous life is to become like God. Hindi naman like God na creator. Hindi naman like God na sasambahin kundi kundi sinabi ni San Pablo sa Efeso chapter 4 verse 24 at ang dapat ninyong isuot ay ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos at nahayag sa matuwid at banal take note at nahayag sa matuwid at banal na pamumuhay ayon sa katotohanan dapat daw na isuot natin yung bagong pagkatao lalong-lalo na tayo ay nabinyagan tayo ay nakumpirmahan tayo ay nakapangumpisal of course larawan tayo ng Diyos imago Kriste. and makikita sana ng ibang tao na may Diyos at tayo yung instrumento nito. Makikita sana na ibang tao na merong Diyos na amang mapagmahal dito sa ating sarili. Ibig sabihin, sinabi ni St. John Vianney, sabi niya, sana ay maging salamin tayo. Maging salamin tayo ng Diyos upang makita din ng ibang tao na may Diyos. No? Sabi ni St. John Vianney at nahahayag sa matuwid at banal of course kapag matuwid partner nito ang kabanalan no kabanalan banal na pamumuhay at yung kabanalan totoo banal na pamuhay, na naaayon sa katotohanan sino ba itong katotohanan ang ating Panginoon naayon sa mandato naayon sa plano po ng ating Panginoon kaya nga Mayroong tinatawag na nature of virtue. Virtue must be grounded in the in equivocal and definite orientation toward the supreme goal, the glo the goal is glorification of God and the realization of his salv salvific plan for man and the world, glorification of God para sa Bisaya pa, "Mahimaya ang Dios glo para mag glorify ang Dios sa ating ginawa." Hindi lang merong napakaganda alala ko tuloy itong magandang prayer ni ng isang santo ng ating simbahan. Sabi niya na uh, hindi siya dapat ang i-glorify kundi yung Dios, no? Kundi yung Dios. Uh, nakalimutan ko lang yung santong yon uh, October yata yung fiesta na no October yata yung fiesta na so dito mga kapatid na ginawa natin yung virtue natin gumawa ng totoo gumawa ng tama ay ang supreme goal natin to glorify God and magiging instrumento tayo sa salvific plan ng Panginoon sa mundo at sa mga tao at sa mga tao na nandito sa mundo. Or more briefly, virtue must center, center in the love of God. Bakit mo ginawa ang isang bagay? Pwede naman, pwede naman gumawa ng mabuting bagay yung hindi naniniwala na may Diyos. Pwede naman gumawa ng mabuting baba, bagay yung mga politiko na grabe yung ginawang korupsyon. Pwede naman gumawa ng mabuting bagay. Pero Kadalasan ginagawa yon pag malapit na malapit na yung eleksyon, di po ba? Kadalasan ginawa yon kasi merong personal interest para sa kanyang glorification. Pero ang Kristiyano, ang moralidad ng Kristiyano mga kapatid, ang nature kung bakit natin kung bakit tayo gumawa ng tama, kung bakit tayo gumawa ng nararapat ay para mag-glorify ang Diyos. At of course, dahil mahal natin ang Diyos. Dahil mahal natin ang Diyos, gumawa tayo ng mga mamubuting bagay sa mga tao na mahal ng Diyos. No? Kaya napakahalaga na malaman natin ito mga kapatid, itong virtue na it must be grounded ang ang sentro talaga nito ay ang pagmamahal natin sa ating Panginoon. Ito talaga yung sentro ng ating ginawa. Itong ginawa natin, bakit tayo nag-aaral? Bakit tayo nag-aaral? Kasi mahal natin ang Diyos. Kasi gusto natin na malaman yung ano yung plano ng Diyos sa atin. Gusto natin na maging instrumento sa kaniyang plano. Katulad ni San Juan, na fiesta ngayon. Katulad ni San Juan na fiesta ngayon, di ba sinabi na San Juan na meron pang darating na mas mataas kaysa sa akin at maging ako sa Bisaya pa. Hindi o sa Bisaya, sa Bisaya pa sa min, hindi takos, hindi takus, hindi, hindi qualify na magkuha ng kanyang sandalyas. No? Napaka-humble nitong ni, tinatawag natin ni Saint John the Baptist sinabi nga na instrumento din siya. Bakit niya yun ginawa? Bakit sabi niya, repent and believe the gospel? Because mahal niya ang Diyos. At gusto niya na maging bahagi, maging instrumento sa salvific plan ng ating Panginoon, mga kapatid at mga kaibigan. Now, mayroon ba tayo mababasa sa Biblia na tinatawag natin ng virtue? May mga ebidensya po ba tayo? sa Biblia itong virtue sa banal na kasulatan kasi mayroong mga tao nga pag hindi mababasa sa banal na kasulatan ay hindi paniwalaan. <laughs> yung mga meron tayong mga kaibigan diyan, no? Kaya tuloy yung ating Panginoon kung matatandaan niyo yung ating Panginoon merong tentasyon sa kanya ng uh, kampo ng demonyo mayroong tentasyon sa kanya sa Matthew chapter 4 verse 4 na kung saan merong malaking tentasyon yung bagaan ng argumento ng ating Panginoon at ni Satanas gumamit ng banal na kasulatan si Satanas at gumamit din ng banal na kasulatan ang ating Panginoon. Bakit gumamit ng banal na kasulatan ang ating Panginoon? Kasi ang ating Panginoon alam niya na yung mga yung si Satanas ay hindi naniniwala kung hindi mababasa sa Biblia iyon yung da iyon yung ano yung rason bakit gumagamit ng kasulatan yung scripture ang ating panginoon kasi alam niya na alam niya na yung kaniyang katunggali ay hindi ha hindi maniniwala kung hindi mababasa sa kasulatan uh, wisdom cha, with uh, wisdom of uh, solomon chapter 5 verse 13 sa new revised standard version sabi dito So we also, as soon as we were born, says to be, and had no sign of virtue to show, but were consumed in our wickedness. Napaka, ano, napaka gandang pagninilayan nitong nakasulat sa naturang aklat na kung saan merong litra por litra na sinabi niyan na mahalaga talaga yung virtue, no? Dapat merong mahalagang virtue para hindi po tayo makonsume ng kasamaan. Dapat meron po tayong virtue. Kasi kung wala ka nito, of course, konsumado ka na ng tinatawag natin yung mga vices, mga kapatid, kasi wala ka yung mga good habitual habit o mga good na ginawa mo sa iyong sarili. Patuloy tayo sa pag-aaral. Sinabi din dito mga kapatid, hindi man kasi yung pag-aaral ng aklat na banal na kasulataya, kasulatan na hindi po yon litra po litra kundi meron tinatawag na implikasyon at explicit, implicit at explicit. Mababasa litra po litra at merong maitidihan. Sinabi ni San Pablo sa taga Filipos chapter 4 verse 8, Finally brothers and sisters, whatever is true, whatever is honorable, whatever is just, whatever is pure, Whatever is blessing, whatever is commendable, if there is any excellence of and if there is anything worthy of praise, think about these things. Ito yung dapat nasa ating sarili. Ano yung tama? Ano yung makakabuti? Ano yung just? Ano yung pure? Ano yung makakatulong to glorify God? Ito yung bago tayo gagawa ng anumang bagay, bago tayo gumawa ng anumang gagawin natin, tatandaan natin yung sinabi ni San Pablo na pagninilayan natin ang mga bagay bago natin gagawin. Kung ito ba ay true, honorable, just ba ito, pure, at makatulong ba ito sa ating sarili at hindi lang sa ating sarili, maging sa ating kapwa, mga kapatid. Ito yung sinabi ni San Pablo. Mayroon pong apat na cardinal virtues. Merong apat na cardinal virtues po ayon sa ating simbahan. Alam nyo ba na iyong mga philosophers, yung kilala po ninyo, si Plato, si Aristotle, at iba pa mga philosophers, mga kapatid, eh, sila po yung, ano, sila po yung, meron din silang mga virtues na dinify niya kung saan atin itong i-discuss po mamaya. Ano yung ibig sabihin ng cardinal? cardines latin, on which all others thorn. Ito yung ibig sabihin, no? Na cardinal, hindi yung uh, yung meron talagang, ano, meron talagang etymo etymological term, kardines, mula po ito sa so latin. So, itong four cardinal virtues, yung mga mahalagang virtues po ng isang individual, mga kapatid, sinabi po dito, napaka laking role po ito sa bahagi ng Kristyanidad, lalo na sa spiritual aspect po ng isang tao, lalo, na sa kaniyang paligid. Sinabi ni Socrates, wisdom is the principal virtue. Para sa inyo, pabor ba kayo nito na wisdom, ito yung pinakamataas sa lahat ng virtue, itong wisdom. ba diba, matatandaan natin? No? Meron din sinabi sa banal na kasulata na wisdom ay napakahalaga din ng isang tao. No, yung uh, kaalaman no ng isang tao. You cannot hindi, hindi hindi mo hindi mo naman pwedeng mahali ng isang bagay kung hindi mo alam kung ano, gaano siya kahalaga. Di po ba? Hindi mo pwedeng uh, hindi mo pwedeng i-care ang isang bagay kung hindi mo alam gaano yan kahalaga. So ito yung naging Ah, uh, principal reason why sinabi niya Socrates na wisdom is the principal sa lahat ng virtue. Pero si Plato, sinabi niya din justice as the all-embracing virtue. Kaya ano naman kay Socrates justice para sa kanya? Yung justisya, yung pantay-pantay, -pantay, no? Pagkapantay-pantay. Isa ito sa sinabi ni Plato. Sabi din ni Aristotle, prudence isa din para ni Aristotle ang pinakamahalaga sa isang tao tong prudence. Pero sa isang sa isang napaka tao na santo ng ating sibahan si San Agustin, sabi niya, love of God as queen of virtues. Sabi ni San Agustin, ang pagmamahal sa Diyos ay isa ito napakahalagang virtue na dapat malaman ng isang tao. Pero si San Thomas Aquinas, isa ding teologo ng ating simbahan, sabi niya, prudence at the summit of moral virtues. Pero sabi niya, charity. Prominence to charity as fundamental Christian virtue. Kung meron mang sinabi yung mga philosopher, yung mga pilosopo, yung mga napakakilalang tao sa kanilang kapanuhan uh, hunan hanggang ngayon. Meron silang mga naitampo no sa ating simbahan. Meron silang magandang naitampo pero merong development ng nag-aaral din sila si St. Augustine kasi napakatumpak ang sinabi ni St. Augustine, love of God as queen of virtues, ang pagmamahal sa Dios Pumatatandaan po natin, alam naman natin yung buhay ni San Agustino, nag-aaral lang abugas siya, napaka, ano, napaka talinong tao ito, mayaman. Kaya nga sabi ng isang pare dito sa pagadian, eh, yung mga santo ng simbahan, mayaman na naging nagpakahirap 'Yung mga santo 'yung uh, attitude ng mga santo, mayaman na gustong magpakahirap. Pero napakarami ngayon mahirap na gustong makita ng tao na napakayaman. No? Pero 'yung mga santo, mayaman na nagpakahirap. Pero minsan ang tao mahirap pero nagpakayaman, no? So dito Napakaganda na pag natin yung sinabi ng dalawang santo na makakatulong sa atin sa pagninilay na God of, na yung pagmamahal sa Diyos. At sinabi naman ni St. Thomas Aquinas, charity. Ibig sabihin, love pa rin ito. Fundamental Christian virtue na dapat nating malaman pagmamahal. No? Charity, mga kapatid. Dito tayo sa ano yung mga four cardinal virtues ayon po sa ating simbahan. Ito yung prudence or wisdom. Justice or uh, fairness. Yung patas na pamamalakad Hindi yung just tiis. No? Justice. Nagtitiis. Pero dapat justice ito mga kapatid. Patas. Walang nagtitiis. Kung nagtitiis ka man. Ah, kung nagtitiis yung kapatid uh, dapat magtiis ka rin. Courage and temperance. Ano yung temperance? Self-control. Lalong lalo na ngayon. No? Lalong lalo na ngayon, mga kapatid. Sa isang survey ng sa ating ano sa ating bansa isang survey o sa buong mundo yung mga pinoy sa buong mundo ang napakataas na oras na nakabambad sa cellphone kasi lack of temperance, self-control. adik na si cellphone. adik na sa mga gadgets, mga kapatid. Pero kung gagilawin din natin ito para sa glorification ng ating Panginoon, gaya ng ginawa natin ngayon, hindi naman yon masama. Basta atin namang i-define ito, ano, ano yung temperance mamaya. No? Ano, yung apat na cardinal, ano yung apat na cardinal virtues? Sabi ng mga kabigan natin, ano yung... Ilan yung four cardinal virtues? ah Ilan yung four cardinal virtues? So ngayon, ilan? Apat, of course. Ito yung uh, tandaan natin. Ito yung uh, cardinal virtues. At meron itong mababasa sa banal na kasulatan, mga kapatid. They are mentioned in scripture by name. Kung babasahin po ninyo, kung meron kayong panahon dyan sa Wisdom chapter 8, verse 7, may eh kung saan nakasulat po doon at maging si Catechism of the Catholic Church number 1805. Ah, uh, buwasa din natin diyan mga kapatid yung tinatalakay natin itong apat na tinatalakay natin sa oras na ito four cardinal virtues no four cardinal virtues Kinu kinuha yung kinuha ko yung wisdom of Solomon chapter uh, chapter 8 verse 7 na kung saan ito yung nakasulat. Rodents, justice, courage, nothing in life is more profitable for mortals than death. Napakahalaga. Ano yung nauna? Ano yung nauna? Loves righteousness. And, and if anyone loves righteousness, their labors are virtuous. No? Kapag yung isa ay nagmamahal, ano yung tama, ano yung katotohanan. Susunod na ito. Pag nagmamahal, pag nagmamahal sa Diyos, susunod na ito. Itong self-control, prudence, justice, and courage. Ano yung courage? Kurahe, no? Confidence to do good, mga kapatid. Ano yung prudence? Ano yung prudence? Sinabi dito sa ating catechism the Catholic Church, Sino ba 'yung makakabasa? Kukuha muna ako ng tubig. Sino 'yung kapatid natin na makakabasa? Ah, sige ako, bro. Volunteers. Ah, sige. Ininom muna ako, ha. <laughs> thank you, sige. thank you. Sige. sige, prudence. Prudence is not to be confused with timidity or fear. That's from CCC 1806. Perhaps practical moral wisdom. Is a clearer term for this virtue today. Prudence is the virtue that depose, disposes practical reason, the mind thinking about what should, what should be done, to discover our true good in every circumstance and to choose the right means of achieving it. With the help of this virtue, we apply moral. moral principles to particular cases. And that's from our Catechism of the Catholic Church, 1806. Yan, so napakalinaw, no? Uh, napakalinaw yung definition po ng ating simbahan, no? yung definition, a clearer term for this virtue today, na prudence na tinalakay natin, mga kapatid. Uh, dapat ito yung tandaan natin, no? Ah, uh, meron tayong ano ba? Meron tayong desisyon. Ano ba yung tama sa mga ginagawa natin? Meron tayong pagninilay, no? Meron tayong ginawang pagninilay. At hihingi tayo ng tulong sa ating Panginoon ah uh, yung tinatawag na Solomonic wisdom, yung wisdom of Solomon. Kung saan merong mga confused na nangyari sa kaniyang kapanahunan, pero dahil binigyan siya ng uh, virtue ng Panginoon ay nagawa niya yung ano yung tama no ano yung tama dapat yung pagninilayan natin bago man natin gagawin ang isang bagay mga kapatid Kasi napakarami ngayon gagawa ng mga legal di ba Ah legal yan ah maganda yan kasi legal yan pero nakalimutan yung moralidad nakalimutan yung moral. No? Nakalimutan yung moral. Gaya ng tinalakay ko dito sa sa ibahagi ko ng senyo dito sa Pagadian City, meron kasing uh, sa Sambuang Gadalso, merong isang mayor na 75 years old na kung saan kinaladkad, pinalabas sa kanyang opisina kasi meron na siyang tinatawag na uh, meron na siyang tinatawag na suspension order. Kaya pinalabas ah uh, tinalian yung kamay. Yung interview namin sa isang opisyal, sabi niya, legal naman yung ginawa namin. Pero ang tanong, moral ba yung ginawa ng natin? No? Moral ba kasi gano na yung edad ng taong yan. No? So, dapat meron tayo nito mga kapatid, kung saan kung meron mga ba mga bagay na nalilito, nalilito tayo, mayroong mga bagay na natatakot tayong gawin, mga ah, kapatid, ay ano natin, ipanalangin natin sa ating Panginoon na bigyan tayo ng wisdom, no? Moral wisdom na magagawa natin, no? Na magagawa natin ano yung dapat at tamang gawin. That disposes practical reason, the mind thinking about what should be done to discover our true good in every circumstance and to choose the right means of achieving it. Kasi mayroong mga tao na kapag tama yung tama yung resulta, kahit mali yung paraan, tama yon. tao na naniwala na, dyan, no? The means just, uh, just not justify the ends. May mga tao nga, tama yung ginawa na raw na kanilang ginawa, pero ang resulta ay hindi tama para sa na, tama Pero yun, kasi tama yung ginawa nila. Pero naman tao na maganda uh, yung resulta pero yung ginawa na hindi tama uh, justif naka, uh, justify pa rin. No? Uh, kanila pa rin bigyan ng justification ng kanilang sarili. So ito yung pagninilaya natin uh, at ating i sa ating Panginoon. Justice. Justice is the uh, pangalawa na tayo ha. Huh? Justice. Saan yan? Wala. justice is the moral virtue that consists that consists in the constant and firm will to give the due to god and neighbor. justice toward god is called virtue of religion. No? justice toward man disposes one to respect the rights of each and to establish in human relationships harmony. catechism, the catholic church. Uh, meron pa itong ano karugtong, Babas kung meron kayong pagkakataon babasahin niyo yan o pagkibasa na lang Catechism of Catholic Church number eighteen zero five Kung seven uh, kung meron kayo diyan, uh, mas maganda kung pagnilayan din niyo no. Itong justice no, isa ito sa mga moral ito yung isa sa cardinal virtue mga kapatid na kung saan merong hustisya para sa ating Panginoon at para sa ating kapatid, neighbor. Uh, hindi, yung neighbor ba, yung definition ng iba, yung kapitbahay lang. <laughs> Yan yung neighbor para sa kanila, kapitbahay. No? Yung iba. Pero yung neighbor, sinabi ni Saint, tinatawag natin na uh, Centerist of Kolkata. No? Sino ba yung kanilang mga neighbor? Lahat, no? Sabagat isa lang yung daigdig na tinitirhan natin. So, na tayo ay kahit malayo kahit hindi kilala ay neighbor tayo, no? Uh, kasi isa lang yung ano natin, mundo natin, no? So justice toward God is called birds of religion. Merong isang tao na merong isang tao na ang kaniyang trabaho ay nagano siya, nagtitinda ng cold water. May istorya nito. Ang kaniyang trabaho nagtitinda ng cold water. Sa isang araw, halos isang oras, mayroon lamang bibili sa si kanya ng isa. Kasi napakadami ng mga uh, nagtitinda rin kagaya niya. So, sa isang araw, dinadala niya ang 24 na bulk na cold water. At umuwi siya nabili bili yung 23 pero yung isa ay hindi. Hindi, walang bumili sa isa. So, ang ginawa niya, umuwi sa kanilang bahay. Tahanan. At nang nakita siya ng isang uh, masamang tao, tinutukan siya ng baril, sinabi ng tao, akin na yung lahat ng mga pera mo. Alam ko, meron kang pera. Pinigay niya yung 23 pesos na kanyang ah uh, kaniyang nakuha sa isang araw na pagtitinda at humingi siya ng paumanhin siya masamang tao, sabi niya, pwede bang akin na lang itong isang cold water kasi napakauhaw na magdadala nitong uh, ano, chest foam ko ng ngunit wala, hindi ako nakakainom, sabi naman ng isang tao. Uh, hindi, akin yung lahat ng ano mo, yung dinadala mo. Kaya binigay niya lahat. Para sa inyo, kapag madakip yung taong yon ano yung gagawin ninyo sa taong yon Kapag makita yon ng mga pulis, para sa inyo, ano yung gagawin natin sa taong yon na napaka walang, ano, walang sintido. Ginawa niyang uh, pantustos pangtustos ng kanyang bisyo yung pagsisikap ng isang tagatinda ng cold water. Sa isang lecture, sinabi ko yan, sabi ng isang nanay, pag makita ko yung taong yun, gugulpihin ko talaga. Sabi niyang, ano, sabi ng isang matanda. Kasi gusto niya na magbabigyan ng justice. Gusto niya na yung ginawa ng tao, meron talagang justisya. At sabi ko sa si kanya, minsan sa isang araw, meron tayong pitong uh, sa isang linggo, meron tayong pitong araw sa 24 oras isang araw. Pero minsan, pag linggo ay hindi tayo magsisimba kahit isang oras lang. At ang taong tinutukoy ko yung magnanakaw, minsan tayo yon dinanakaw natin yung oras na parat ng Diyos. dinanakaw natin. Tayo yung uh, hindi nagbigay minsan ng justice para sa Panginoon. Kaya sabi niya, hindi hindi ko na lang gugulpuhin kasi pag ako yung maging Panginoon, ba, uh, kapag yung Panginoon ay gaya ng ano, pakiramdam ko, gaya ng pag-iisip ko, matagal na akong binugbog brand kasi matagal na rin akong hindi nagsisimba. <laughs> sabi niya. So, dito mga kapatid, bigay natin yung ano yung sa Diyos. Ano yung sa Diyos? Matatala niyo yung isang istorya sa banal na kasulatan na kung saan yung mga tao na mga mangisda ay pumunta sa dagat ngunit wala na sila makuha wala na sila makuha ang isda sa dagat sinabi ng ating Panginoon yung pukot no yung pukot ay ilagay mo sa right ilagay mo sa right hindi sa left sa right side bakit right hindi sa left kasi dapat ibigay natin ang Panginoon ano yung right, ano yung para sa Kanya, hindi yung left, hindi yung mga sa Bisaya pa salin-salin, hindi yung mga oras ma, na mga kapatid na ano, yung mga oras na uh, wala lang tayong ano, para sa atin, uh, yung mga oras na wala tayong gana, ibigay natin ito sa Panginoon, hindi, dapat ano yung tama, ano yung right, ano yung na ano yung para sa Panginoon ay ibigay natin at sa ating kapwa. Merong justice mga kapatid, no? Sinabi pa dito, justice Ah, uh, Sinabi pa dito, justice gives to each what is due and what is right or just resource. This logical and almost mathematical aspects of justice focusing on equality and rights for individuals is balanced and complemented by a more intuitive and holistic aspe aspect which aims at at harmony and the right relationship. Typically, men are especially sensitive to the first aspect. The woman, to the second, complete justice requires both. mga ninuno natin lalong lalo na sa ano lalong lalo na sa mga Jewish people no uh, mas special talaga yung mga ano yung mga kalalakihan babasahin natin ng Biblia diyan sa Matthew chapter 1 walang mga ano ng kababaihan puros kalalakihan yung mga pangalan na yung banay ng ating Panginoon yung kaniyang pamilya mga lalaki lahat no si minsan mayroong mga tao na napaka sensitive para nila eh dapat mauna yung mga lalaki you know? pero sa kainan dito sa Pilipinas ladies first pero merong magsasabi after the boys <laughs> justice give to it what is due ano yung para sa kanya ano yung right no ito yung dapat ating tandaan mga kapatid no na merong equality, equality rights for individuals balance balance complemented by a more intuitive and holistic aspect which aims at harmony, yung harmonious na relationship, mga kapatid. Kaya sa isang pamilya, hindi yon sinabi ng ating sinabi ng ating canon lawyer dito sa pagalihan, Father Raful, na isa Catholic faith defender, sabi niya, sa isang pamilya, ay dapat ay walang lamangan. Uh, complement each other. Ano yung wala sa isa, dapat ibigay. Lalo, lalo na sa mga mag-asawa. Justice transforms power and is transformed by love. And love pa rin, no? Ang result pa rin nito ay love. Power is meant to serve justice. Might should serve right and justice is meant to serve love. We are born first knowing power and weakness, like animals. As children, we learn a sense of justice from our conscience. Meron tayong konsensya. No? From parents and teachers. Ano man natin, tinuturo din ng Panginoon ang ano yan, ng paaralan. As adults, we realize that justice though necessary, though necessary is not sufficient. That our only hope is love and mercy and forgiveness from God and from each other. Sabi lang sa inyo ng ibang tao, ah, hindi makapag, ano, hindi makapag, tinatawag na bigay na, ah, hindi makapag, merong mga tao na hindi sila makapagbigay ng uh, ah, sa, ilang, sa kanila mga kapatid dahil justice talaga yung sigaw nila. Justice! No? Meron mga tao na ano? Ah, oh, uh, mga tao na makita natin pumunta sa kalsada kasi sinisigaw nila justice dapat ibigay yung kustisya. Merong isang istorya yung ating Panginoon pag labas niya nagprotesta si Satanas. Sabi ni Satanas, "Hustisya! Saan yung hustisya?" Ha? Bakit? Sabi ng Panginoon, bakit ka nagwiil ka dyan sa labas? Sabi ng ah, tanas Satanas, himihingi kami ng hustisya dahil ang Diyos ay walang justisya. Hindi niya kami binigyan ng pagkakataon, digayan ng tao, binigyan ng pagkakataon pero kaming mga dating anghel, yung anong desisyon namin, wala ng ibang ano, wala ng ibang paraan. Yun na talaga. Infinite na talaga yung decision namin. Nasaan yung ustisya? Nag-will ka o manos sa tanas? Sabi naman natin Panginoon, hindi kita mabigyan ng hustisya sapagkat hindi ka rin, no? Ha? hindi ka rin humingi ng patawan. No? Kung merong humingi ng patawad sa atin, mga kapatid, bigay din natin yung kapatawaran pero of course, susunod din yung hostisya, mga kapatid. No? Hindi man pinapatawad mo yung tao pero wala ng hostisya. Gaya ni St. John Paul de Sica. Yung binaril siya, tatandaan niyo yon pinatawad niya yung tao pero dapat servisyuhan niya rin yung kaniyang ginawa. Para saan? Para din sa kaniyang paglago sa kaniyang sarili. So dito naman tayo. Wars we're not and peace will not come to nations or to families or to individuals without justice. Tama naman ito, di ba? Wala naman sigurong mag-disagree nito. Yung mga wars, yung mga karahasan, walang ano, walang peace kung of course, walang justice. Hindi hindi naman ibig sabihin na yung peace ay eh, yung walang kaguluhan, peace na 'yon. Hindi hindi lang hanggang diyan ang depinasyon ng ano, yung kalinaw sa Bisaya, ano? Yung katiwasayan kasi napakaraming diyan sa Mindanao, napakalinaw diyan, walang ano, napakalinaw diyan pero maraming mga tao diyan na walang hustisya. So hindi ibig sabihin Maraming namamatay diyan na wala pang hustisya. Hindi ibig sabihin na walang yung peace eh yung walang kaguluhan, kundi ano yung peace? Yung makakagawa ka kung ano yung nararapat sa iyo. 'Yun yung peace. Hindi mo 'yun magagawa pero merong wars, merong kaguluhan sa nations at sa family. Lalong lalo, lalo na Bisaya pa tinamnanay kawayan, no? E hindi walang kapatawaran, mata sa mata, ngipin sa ngipin. Napakaraming panahon na nag-coverage kami mga kapatid, share ko lang. Napakaraming panahon na nag-coverage kami yung sa mga pamilya na merong tinatawag na rido, no? No. Kung merong kasama, kapatid, kapamilya, yung pamilya niya karido. Bakit karido? Kasi walang kapatawaran kasi gusto nila ng hustisya. No? Kapag tinalakay sa isang misa, isang lamisa, tinalakay yung ano yung gusto nila, talagang hihingi ng hustisya ang bawat isa. Kaya ano yung ginawa ng ano yung ginawa ng mga facilitator pinag sinilbihan ng warrant of arrest yung mga nakakapatay, yung mga nagkasala, ikinulong ay para sa kanila, yun yung hustisya, mabigyan ng hustisya. Kaya wala na yung mga rido na, uh, na ano na napuntahan namin ng mga lugar dito sa Mindanao lalo, lalo na dito sa Sambuang Gadsol. So dito naman tayo sa pangatlo. Fortitude. Ah, uh, pakibasa sino yung volunteer na makabasa? Ah, uh, dito, I think 55 na mga participants. Ah, uh, Brad Niño. Sige po. The okay opinion. po, brother Kenneth. I-on eh ko lang 'yung po. Okay, wait lang po. Um asd Start na lang. Uh fortitude is the moral Okay, wait lang. Okay. Um Fortitude is the moral virtue that ensures firmness in difficulties and constancy in uh, in the pursuit of the good. It strengthens the resolve to resist temptations and to overcome obstacles in the moral life. The virtue of fortitude enables one to conquer fear, even the fear of death, and to face trials and persecutions it disposes one even to renounce and sacrifice his life in defense of a just cause, as we read in the Catechism of the Catholic Church number 1,808. That's all. Yan. Yes. Salamat po, kapatid na ninyo. Uh, nito pala sa kapatid na ninyo. Uh, Kaklase ko rin ito sa ano? Sa ano? Sa uh, ano? Sa ano yon? Ay, ah. Uh, sa IRF, no? Sa klase ko rin ito. So, salamat brother ninyo. Isa itong moral virtue, itong fortitude, mga kapatid. Para sa mga difficulties, manitili tayo, consistent tayo, mga kapatid, na gumawa ng tama. No? Meron tayong ano, kakayahan, meron tayong confidence na gagawin pa rin yung tama kahit sa mga difficulties. Sino ba yung magandang example natin dito? Si sa St. John the Baptist. Di po ba? Alam naman ni St. John the Baptist na yung tinatawag na goberno noon ay talagang hindi sasang-ayon sa kaniyang ginawa. Pero kuminto ba si St. John the Baptist? Hindi. Kasi merong moral virtue na fortitude, mga kapatid. Ito yung magbibigay ng pundasyon na tayo ay makareset sa mga temptations, ma-overcome natin yung mga problema, ma-overcome natin yung tinatawag nating mga sagabal sa ating paglilingkod sa Panginoon. No? The virtue of fortitude enables one to conquer fear. Minsan takot tayo. No? Of course, tao lang tayo eh. Lahat naman siguro ng tao ay matatakot, di po ba? No? Tao tayo eh, matatakot. Talagang matatakot tayo. Gaya ni san Joseph. Matatakot si san Joseph kasi uh, alam niya na pagpipiestahan siya kung si Santa Maria yung kaniyang pangasawahin. Pero nagpadala ba siya sa si kaniyang takot? No? Alam niya na yung buhay niya ay hindi mga batid, mas hindi madali pero huminto ba hindi kundi yung trials ay hinaharap niya even the pre persecutions minsan sa ating pamilya minsan sa ating ama sa ating mga magulang sa ating asawa meron tayong mga problema pero lagi nating tandaan ng ating Panginoon na nagsabi patuloy siyang gumagabay sa atin. Sa isang taon, merong 365 days, mga kapatid. At sa isang taon, mga kapatid, 365 days. At sa Biblia, ang salitang, do not be afraid, huwag kang matakot. Sinasabi yan, 365 times sa banal na kasulatan. Therefore, bawat araw, lagi nating tatandaan Sinabi ng Diyos sa atin, huwag tayong matakot. Kapag meron tayong virtue nitong fortitude, mga kapatid, humihingi tayo ng tulong sa ating Panginoon, kaya nating isakrapisyo, kaya nating magbigay ng sacrifice. Ano yung sacrifice sa Latin? Sacre means banal, fisio means offer. I-offer natin sa Diyos para sa kalinisan ng ating kasalanan, para sa katiwasayan ng ating pamilya. Yan yung fortitude, mga kapatid. Hindi tayo hihinto kahit anuman yung mga naranasan nating persecutions. No? Isa sa mga example dito, yung mga santo ng ating simbahan. Alam natin sa ating mga buhay, sa ating sarili, sa ating mga kasamahan ngayon nakikinig dito, marami tayong pinagdaanan. Marami tayong pinagdaanan. Pero lagi nating tandaan mga kapatid na meron tayong pupuntahan. Sa ating pinagdaanan, meron tayong magandang pupuntahan basta manatili lamang tayo nakakapit sa kanya. Kasi ang Diyos ay hindi paasa kundi pag-asa ang ating Panginoon at siyang gumagabay sa atin at patuloy nating tatandaan itong virtue na ito na dapat ay meron tayo sa ating sarili nito of all the virtues this is perhaps the one most conspicuously lacking in the lives the most people today in technologically developed and relatively pain-free modern societies no Minsan sabi ng asawa ko, ha, wala ka ng panahon sa aki, wala ka ng panahon sa pamilya mo ha? ha. Sinabi ko naman, sige, pagdating ko dyan sa bahay, susunugin ko lahat yung mga aklat katoliko. Sabi niya, ah, sige, susunugin natin. Pagdating ko naman, sayang naman kung susunugin ko uh, yung mga aklat na yun. Kasi, uh, meron mga, kasi sa, buhay natin ngayon, gusto natin yung madali, no? Gusto natin madali eh. Gusto natin na hindi tayo magsasakripisyo. Pag timpla pa lang na ng kape ngayon, noon ay eh, merong asukal, lagyan mo ng kape, lagyan mo ng gatas. Pero ngayon, instant. Napakabilis dahil sa technology, di ba? Napaka ano? Napaka ganda ng teknolohiya. Hindi naman masama yung modern technologies natin ngayon sa ating society. Pero sometimes ito yung ito yung naging dahilan kung bakit ang mga tao ay ayaw na mag-sacrifice. Takot na mag-sacrifice. Gaya ng na mga nagbibigti. No? Gusto na nila na ayaw na silang mag-sacrifice kaya puputulin na yung buhay nila kasi ayaw na nila na mag-sacrifice. No? So yun yung ano natin, yun yung tinatawag natin ipagdasal natin sa ating sarili at sa ating komunidad. Noong 1978, itong si Alexander, mga kapatid, his Harvard commencement address, meron siyang subject na tinalakay itong fortitude, of course, itong tinalakay natin. Sabi niya, is a necessary ingredient in all virtues. Correct. For no virtue just happens but must be vote for saan yun? Naputol uh, ha? For naputol. Uh, take of... Pero sinabi niya dito mga kapatid, malinaw na sinasabi niya na mahalaga. Ito yung isa sa mga ingredients ng virtues itong fortitude mga kapatid. At mahalaga ito sa ating buhay para tayo ay lalaban no lalaban anuman yung sitwasyon kasi mahal natin ang Panginoon. Dito naman tayo sa pangapat, temperance. Temperance is the moral virtue that moderates the attraction of pleasures. No? Minsan, ah, ayaw, ayaw ko ng dadalo sa seminar kasi napakaganda ng palabas sa telebisyon. Ah, lalo lalo na ngayon sa Bado, pupunta kami ng ano? Pupunta kami ng ah, mga lugar na kung saan ay makapag-relax. Mabuti naman yon. Pero dito, mga kapatid, ang temperance sa Bisaya pa ito yung pagpugong sa kaugalingon. Pag ano sa sarili. No? Yung pagbigay uh, ng limitasyon sa sariling pleasures. Nandyan yan sa Catechism the Catholic Church number 1809 as fortitude moderates the fear of pains o pains, ito namang temperance, ito yung virtue na magmoderate sa atin sa mga attractions. 'Di diba sa mga ano, sa mga alak, drink moderately. Oh. De, hindi drink moderate no? Drink moderate. Merong mga moderation. Without it, we do not rise above the level of animals who live by their instincts, desires, and fears especially dancing to seek pleasure and flee pain. Takot na maano, takot na masaktan, no? Temperance ensures the will's mastery over instincts. Thus, it is also called self-control. Ito yung tukma, no? Self-control, mga kapatid. Ito yung tama na definition, self-control. And keeps desires within the limits of what is honorable and provides balance moderately moderation not too little not too much in use of creative goods. kasi minsan eh, hindi tayo makakontento, no? Uh, hindi tayo makontento. okay naman yon, eh, hindi tayo makontento, pero ginawa natin yon sa tamang paraan, ginawa natin yon sa saktong paraan. Itong temperance mga kapatid, dapat meron tayong distinction, ano yung mga mahalagang bagay na makakabuti sa moralidad natin at maging sa ating uh, sa ating uh, sarili ng no? sa ating mga kapatid, no. Sige muna, meron na akong parang uh, tinanong yung anak ko dito. So, dito mga kapatid, ito yung magbigay ng limitasyon sa atin. Mayroon tayong distinction, ano yung needs, ano yung wants. No, napakasimple naman diba ba 'yon sa ating ano pag-aaral, uh, lalong-lalo na sa ating ano, sa ating pag-aaral, merong ah uh, meron tayong wants at merong needs, no? So temperance, yung mga mga ang naka ang na, ano ko lang kasi, meron tayong mga kaibigan na kinokontrol na ng kanilang bisyo, hindi na sila ang nag sa kanilang bisyo, no? Kasi attract na attract sa kanilang bisyo mga kapatid. at ito naman yung trabaho ng demonyo na ma-attract tayo sa mga mahalagang bagay o sa mga bagay na maganda pero hindi naman mahalaga, hindi naman importante sa ating uh, sarili, no? Kaya ah uh, ng Uh, nitong temperance makabatid. Our inst instinctive desire for pleasure and fear of pain is matter and raw material to so be formed and controlled by all four cardinal virtues. Prudence provides the map. Prudence, so yung nagbigay ng mapa. Fortitude claims the fears, temperance, appetites, and justice regulates the resulting activities. All four cardinal virtues have deeper and wider meanings than their names suggest and current usage. Prudence is not just playing safe. Justice is not just punishment. Fortitude is not just bullheadedness. And temperance not just sobriety. So, naputol itong presentation ko. So, ito yung mga four cardinal virtues na ano natin tinalakay natin mga kapatid. Meron pa tayong uh, tatalakayin ito naman saan yung isang ano ko dito uh, files ko dito mm, meron naman tayong tatakay yung uh, tinatawag natin na uh, uh, teka lang ha yung tinatawag natin na theological virtues. Sino yung makapagbigay ng ano ng uh, ano yung mga theological virtues habang hinahanap ko pa yung ano? Meron ba kayo uh, yung ideya? yung ideya ng ating ano uh, tinatawag natin na uh, virtues. Pero pa ideya sa theological virtues. Yeah. Faith, hope, love. and love. Faith, hope, and love. Faith, hope, and... Tika lang ah. Oh. Ah, uh, faith, hope, and love. So, tama. Ano yung mas importante sa naturang ano? Love. Uh, sa naturang... Love. Bakit love? <laughs> Bakit love? Love conquer all. Joke lang. <laughs> Uh, teka lang ha. napin ko dito. Tama, love. Sino bang makakabasa sa ano? 1 Corinthians chapter 13 verse 1 hanggang sa 3. Mababasa natin diyan yung topic ko natin sa oras na ito. Teka lang ha. Uh, okay. Yan. Paano ba ito palalakihin? Corinthians chapter 13. Chapter 13, verse. Verse. Uh, okay, check daw sa ano. Verse. Uh, 1 hanggang sa 3. Oh, uh, love is the greatest gift. Ah, yan. Ah, okay. Sige. Magibasa. Okay, Ako na magbasa. So, uh, 1 Corinthians chapter 13, verse 1 to 3. If I could speak in all the human and ange angelic tongues, but had no love, I would only be a sounding brass or a clanging clinging cymbal. If I had a gift of no. prophecy, with no mystery beyond me, no knowledge hidden from me. And if I had faith enough to move mountains, but had no love, I would be nothing. If I gave away everything I had to the poor, and even gave up my own body to the burnt, to be burnt, but had no love, it would profit me nothing. Wow to. Yun. yun. maganda no yung yon yung nasa nandiyan yung uh, nagsagot natin kanina nagsagot na kapatid natin kanina love no nakita niyo ba yung screen nakita niyo na meron kayo nakita o wala pero ah, nakita That's sa screen meron na bro ah oh, yan yun. bakit yung uh, theological virtues bakit theological theo means god no kasi itong three theological virtues nakuha natin din ito sa ating binyag no at lalong-lalo na pinagtitibay sa ating conservation ah uh, kung bibigyan natin ng paglilinaw the four cardinal virtues are natural that is they are known by natural human reason their origin is human nature sinabi natin kanina yung mga philosopher kanina their goal is perfecting